Aray, tumakit yung ngipin ko. Hindi ko alam bakit. Ay nako, pero nagbabalik kami ng CTV para sa coverage ng PGL Bucharest. This is again, Wolf, ang inyong caster na magsosolo muna mga chong. Ang sakit ng ngipin ko, ba't ganun? Meron na bang list of winners? I think meron. Ang Mineski TV, tatanong ko na lang kung papost na lang natin. Busog na busog, hindi nga eh. Sumepi lang tayo ng kagat-kagat lang. Wala namang bago. Oo nga, wala namang bago. Actually, tama ka dyan. Oo. Oo. Okay. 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 Easy lang kayo dyan mga chong. VP versus Liquid. Kung sino manalo, finals, matalo, mamba out sa ating tournament. And Virtus Pro. Kanilang kinuha is Sand King Ancient Apparition. Wala pa silang pinapakitang kahit ano para sa kanilang team. Liquid naman will go for the Killer Titan and that Oracle pick. OMG. Napaka-exciting mga chong. Siyempre, Oracle kind of counters Ancient Apparition. Ganito kasi mga nangyari, di ba? Yung Ancient Apparition Ultimate, mga chong, di ba, hindi ka makapag-heal. Walang heal sa'yo. Diba? Pag tinamaan ka, meron kang damage over time, tas hindi ka nagre-regenerate whatsoever. Lifesteal, heal, or anything, hindi ka natatablan nun. So, False Promise naman, ang Oracle pala, by the way, di pa marami siyang mga heal sa katawan. Marami siyang heal sa katawan. Siya Purifying Flames. Meron siyang False Promise. So, ang interaction ng Ancient Apparition at ng Oracle, kapag tinaman ng Ancient Apparition, kunwari si Dragon Knight, si Dragon Knight, di tinamaan siya ng Ancient Apparition Ultimate, di na-doom din siya. Ganun. Tapos basta nag-take siya ng sobrang daming damage. At ginamitan siya bigla ng False Promise. As long as hindi nasa threshold yun, hindi mamamatay si Dragon Knight. So, False Promise, diba, hindi ka nag-take ng damage. Hindi ka mo mag-take ng damage for that duration. Tapos, at the end of the False Promise, ika-calculate niya yung heal mo, ay yung heal mo, 2 times your heal minus yung damage na na-take mo equals, yun yung kakalabasan mo na minus HP sa huli. So, kung mas madami kang damage na na-take kesa sa heal mo, malamang sa malamang patay ka. Pag hindi, buhay ka, di ba? But because of the False Promise at Ancient Apparition, interaction lang yan ng mga chong. Hindi magti-take ng damage yung target Ancient Apparition using the ultimate at hindi rin siya mag-heal. So, ang mangyayari lang, basically, machong, kung ano yung estado mo ng False Promise ka before the AA ult, ganun ka paglabas mo. Okay? So, hindi ka mamamatay kay AA. Ganun lang naman yun. Pero wala ka rin heal. Kasi hindi ka rin nakakapag-heal up. At hindi ka rin nagtitake ng damage kasi may False Promise ka. So, walang nangyari. Machong. Ganun lang. Ayos ba yun? Ang gulo. Solo casting nga ako mag-isa. Tama ka dyan. Paring Tonerama. Ayos ba yun? 6 tickets ang binili ko for mini giveaway. Mananalo po ba ako? Hindi porke bumili ka sa mini giveaway. Panalo ka kagad mga chong. Easy ka lang. Easy ka lang. Oo. Like may favor pala ako. Pwede mo bang screenshot tong isa lang? Ay, mamaya na lang pala. Never mind. Okay, sige. Wolf lang ang caster. Huwag kayong malungkot. Oo, ako lang. Dapat nga ako yung malungkot. Pero okay lang. May natitira pa bang Hansel dyan? Tignan natin. Meron pa ba? Wala! Alam mo, ang sobrang lupit tong Hansel to. Ayun o, tagos pala. Tagos. Yung Hansel na to, mga chong, binili lang kahapon ni Boss din. Kasi sabi niya, uy Wolf, napansin ko, lagi kang gutom Kasi parang sobrang konti na time namin. Wala kaming time for a big meal. Parang pa chepe lang kami. Alam mo bang di ko pa natikman yan ever since? Wala Daming mga daga dito sa ating... Ang daming daga sa studio na malupit. Okay, pa-shoutout Boss Wolves from Bagumbong, Caloocan. Isa ka palang lone wolf ngayon. O nga Tama ka dyan. Uy, salamat Rogen RR sa pakikinig. Top 25 na sa Benjamin Points. Ice ba yun? Ice na ice yan. Ice na ice yan. Chibir yan. Si Jez. Pasyado sa napaka-hot at sobrang bait ng asawa na si Jess, Ryan F. Cebu. Yan ang tamang gawin. Yung mga asawa nyo, girlfriend nyo, lagi nyong i-appreciate. Lagi nyong i-puput sa, lagi siyang i-praise. Para hindi sila, yung ma-feel nilang special sila sa'yo. Ganun yun, mga chong. Ano yun? May laban pa ba TNC? Sorry na, chong. Huwag ka nang magalit kung di nasasagot kasi marami tayong nag-chat. Di naman lahat kaya natin entertain. Pero to answer question, wala na po sa Bucharest Major na laban ng TNC. Kahapon po na-eliminate sila ng VGJ Thunder.
Yan. Tama dyan. Okay, let's go. Last pick for Team Liquid. They have Lycan pick. Oh, man. I'm liking this one. And Terror Blade is the natural counter to Lycan. Explain ko later. Mamaya kung bakit Terror Blade ang sagot sa Lycan. Tiny is their last pick. So, Virtus Pro, this is an offlane. Actually, I don't know. Offlane Doom, maybe? Kasi sometimes, ginagawa nila offlane yung Sand King. Sometimes, yung Doom yung position 4 nila. We don't know yet. Pero Roger plays a good Sand King. So, this is, sabihin na natin 70% chance na Doom offlane for Virtus Pro. Team Liquid, last pick is their offlane. Invoker. So, offlane DK. I like this one. Invoker the Miracle. Invoker the Miracle. Like, this is gonna be a pretty close draft. In all fairness, feeling ko makapag-farm na maganda dito si Miracle on that Invoker. So, oh man, never. Eto I learned through my casting career na kahit gaano kakaiba yung draft, never ever distrust ang Invoker ni Miracle. So, I don't know. I'm super excited for this one. Hindi ko alam kung saan ba ang route. In-expect ko mananalo dito sa series ito is Virtus Pro. Pero never doubt Team Liquid. So, I don't know. I'm gonna go with Team Liquid on this one. With that Invoker. Ang ganda naman ng cosmetic ni Dragon Knight dun. Ano yun? Gusto ko nun. Ayan. Okay, sige. Bago tayo pumunta sa ating labanan, last round of shoutouts. Pa-shoutouts mo sa mga pakingat at Tenko sa Imo, si Uyu Voker. Pabati po sa kaibigan ko si Anjanet Real, sabi ni Engineer James. Uy, si Ange. What's up, Ange? Jarono Campo. Yun sa grand giveaway, basta bumili ticket, kasali po. Yes, kasali po. Basta kasali kayo sa grand giveaway. From Tanza Cavite, solid streamer kami ng Barangay Mineski, Zaire22. Maraming salamat sa mga solid na fans dyan ng Mineski. Shoutout sa GF ko, nag-away kami sa overnight laro mamaya. Yahoo! Nako po. Kapag nakipag-away ka sa GF mo, imbis na awayin mo mismo yung GF mo, mag-Dota ka na lang para all day, every day okay. Smooth lang, simple but cool. Tama ka dyan, Nexus. Simplehan lang natin. Lagi na yun ang ating mantra sa buhay. Simplehan lang. Easyhan mo lang. Most of sa girlfriend kong bagong rebound na si Rodaline Gutierrez. Sabi ni ako, si Kuya Eds. Ayos ba yun? Shoutouts po si EJ Lore na nabuntis ni Bugoy ng Going Bulilit. Huh? Ayos ba yun? Ganun ba yun? Beer pa, sabi ni Beerbad. Shoutout kay Beerbad. What's up kay Fluffy Mix? Let's go mga chong. Sorry kung hindi na kayo nasa shoutout. Medyo papahapyawan ko lang mga shoutout kasi syempre solo caster tayo dito. Hindi natin kayang ma-entertain lahat mga chong. Anyway, Virtus Pro versus Team Liquid. Battle for the Grand Final slot. VP solo. You have Ancient Apparition. Ramses naman sa Terrorblade. No one on that Tiny. 9 Pasha on the Doom. Roger with the Sand King. At sa kabila naman, Team Liquid. You have Miracle, Invoker, Mind Control, Dragon Knight, Kuroki on that Oracle. GH with the Elder Titan at Matumba Man Lycan. Nako po, dalawa pa lang signature heroes ito mula sa Team Liquid. Miracle Invoker at syempre at Matumba Man Lycan. Nakita mo naman yun, Sunstrike pa lang, paldong-paldo na mga chok. Anyways, napaka-interesting na ating laman dito mga chok. Lycan, ito, sinagot ko kanina, sinabi ko pala kanina, Terrorblade is the answer to the Lycan. Ganito kasi yun. Dalawang reason. First is that reflection. Reflection, di ba? Pag ginamit mo yung Q, lahat ng heroes in range ng kalaban mo is magkakaroon sila ng reflection nung kalaban na yun. Na, hindi siya illusion actually. It's a reflection. So, hindi na-atake. Pero, uma-atake. Ayos ba yun? Ang malapit doon, mga chong. Yung aura dito, pwede ba, hindi, wag na. Di ba may Feral Impulse si Lycan? Guys, may Feral Impulse si Lycan. So, that is an aura. Kapag gumamit ka ng reflection kay Lycan, nakukuha mo rin yung aura na yun. Kasi diba, technically, may kakampi kang Lycan dahil may reflection. So, pag in-range ka nung reflection na yun ni Lycan, meron kayo, team nyo, ng Feral Impulse. Ibig sabihin, na-atake mo na yung kalaban mo gamit yung reflection niya na malakas din. Meron ka pang pampalakas gamit yun. Yung reflection na yun. So, yung Feral Impulse, meron siyang bonus damage and bonus HP regen na makukuha mo. And that's actually a lot. So, yun yung makukuha mo para sa yung team. Okay? Ganun ka lupit yung reflection na yun against Lycan. Siyempre, bukod sa fact
na nakuha mo rin lahat ng aura. For example, Helm of Dominator, meron yung Lycan. Pag may kiras bigla, edi Gucci pa rin yun. Makakakuha pa rin siya ng... So, lone wolf ako ngayon, boss. No, yun. Makukuha mo pa rin yung mga aura na yun. So, Gucci belt talaga pag na-reflection mo si Lycan. At pangalawa doon, syempre yung Lycan, ang gusto niya is up close and personal kay Terrorblade. And syempre, kapag mababa na yung buhay dito ni Terrorblade, easy sunder yun para sa Lycan. Tapos, pop reflection, pop metamorphosis, ngertitin mo yung Lycan. Ganon ka hirap ang buhay ng Lycan against the Terrorblade. Yon. Grabe, salamat parang Beerbad. Nakakilig. Ako si Wormat, ito ang Clash Course. Ayos ba yun? Yan ang Terrorblade against Lycan. All in all, Gucci pa rin para sa Team Liquid kasi if you don't know, isa sa mga standard, mga signature na heroes for matumbaman is the Lycan. If nanonood na kayo ng Dota nung Manila Major pa lang, that was 2016, isa sa mga talagang nag-create ng buzz around the world is that matumbaman Lycan na almost walang talo. Parang isang beses lang yata siya natalo sa buong tournament na yun. Something like that. Sobrang baba. Yan. Let's go. Virtus.pro versus Team Liquid. Na para silang may objective taking potential dito. And offlane DK, isa sa mga pinauso ng pares na teams ito, offlane na DK. Di ba normally, alam mo yun, DK, nagsa-start yan sa mid lane. Yun ang pinaka naging standard na. Pero ang pares na team na Virtus.pro at Team Liquid, nagkaroon yung time dito sa ating pro scene na first pick yung DK. It was like last year, mga second half of last year, nung bandang mga October, ganyan. Parang mayroong mga pupili ng DK na first pick. Tapos biglang ginagawa ng Liquid at Virtus.pro dahil magagaling na player yung mga offlaners nila. Si Nine Pasha at si Mind Control. Almost the same play style. Nagiging parang flexi pick yung Dragon Knight. Na parang first pick yung Dragon Knight natin, uy, alam nila mid yan. So hindi na sila magbaba ng mga mid laners for Miracle or for no one. Tapos bigla nilang kukuha sila ng isa pang mid laner. Bigla nilang lagay sa offlane yung DK. And the thing with DK offlane is, di ba, ang kunat niya sa offlane. And hindi niya actually, sabi natin yes, farm dependent at certain point ang DK. Pero hindi siya ganun ka ineffective kung walang items. All he needs is the experience. Makapunta na siya sa level 6. Because of the Dragon Blood, kayang-kaya yun. Meron siyang Breathe Fire para kahit pa medyo malayo yung creeps, kaya niya mag-last hits. And look at this, GH! Uy, grabe! Literal na nilakaran lang, hinampas sa muka. You see, what he did was, inuwanan niya yung boots, tapos merong howl yung Lycan, na global yung range siya pag in-activate. May bonus damage na makukuha ka out of that howl. Tapos, from the creeps, kumukuha rin siya ng bonus damage dahil dun sa kanyang Ancestral Spirit. So, parang every unit na tamaan ng Ancestral Spirit, like what he's doing right now, mag-scout siya, but yung heroes mas mataas yung bigay na damage as compared to creeps. That's why he was able to run over yung Ancient Apparition. Alam natin, mababa yung HP, mababa yung armor, at mabagal maglakad sa start ng game. Kaya kinaya niyang hampasin. And just look at this, plus 30 damage alone. Konting creeps pa nga lang yung nilakaran nun eh. Ganon. Ito ang mga ginagawa ng mga heroes. So, actually, yung mga nagda-draft ngayon ng Elder Titan, mga chong, ang ginagawa nila is, yung nagamit nila yung Ancestral Spirit para mag-stack ng creeps sa jungle. At hindi nga nila goal na patayin yung mga creeps na yun. Siguro, along the way, in the long run, yun yung gagawin nila, papatayin nila yung creeps na yun. Pero, the reason bakit nila yung stack yung mga camps as Elder Titan is para dumami yung sources of damage nila. Parang isang gamit lang nila ng Ancestral Spirit. Pag balik sa kanila, meron silang 120 damage abot at certain point. Mga bandang 4 minutes in. Tapos, pag meron silang ganun damage, meron silang boots, mga hampas lang sila ng mga hampas ng either core or ng support para ma-zone out yung heroes ng kalaban. Ito yung isa sa mga signature naman ni paring Crit na ginagawa niya as a position 4 na Elder Titan. Ito, nakahuli na naman sila. Sunstrike committed dito. Solo, very low. Mind control, right-clicking lang dito on that Ancient Apparition. Ancient Apparition is down. Metamorphosis committed by Ramses as well as a Conjure Image. Pero mukhang wala siya matatarget dito dahil hindi na-lockdown yung heroes ng Team Liquid. And that is another kill para dito sa side ng Team Liquid. Very nicely done. Okay. Oo, tama. Lalagyan pa ng Orb of Venom. Malupit yun. Yan yung mga natututunan yun sa mga professional scene. Kaya ako, I really like watching yung international cast din. Personally, kahit pa sabihin natin, di ba, nagkakast kami dito ng local scene, pinapanood pa rin namin yung mga VODs ng international. Kasi mas madami kami natutunan doon. They have a different
ano talaga understanding of the game. Matong paman niya, dito tinamaan ng stun pero may Fortune's End para makapag-dispel. Fortune's End applies a dispel dun sa mga kampi mo. So, yung Infernal Blade, for example, or yung slow nung Hellbear, natatanggal yan using the Fortune's End. Fortune's End is the first skill of Oracle. Yan. Ayos ba yun, mga chong? Tingnan natin. Uy! Grabe naman si Kuroki with the false promise onto Roger. Samantala, Pasha. Manamatay niya si Matumbaman pero hindi tumama yung Thunderclap niya. Masyadong mababa yung range. And here comes the Fortunes. Tumama dito kay 9 Pasha. Here comes the Wolves. Actually, tamang ano lang. Tamang haras lang pala dito. And they will not commit. 3 kill para sa Team Liquid at this rate. And Ramsey sa kanilang target. May reflection na dito ginamit pero wala rin maging epekto yun. Para dito kay Terrorblade, hinahampas pa rin siya ng 2 heroes. Mind control as well as GH. But GH, okay. Actually, Ramsey standing his ground. Meron siyang tulad ng AA. So, mapapaback niya dito yung Team Liquid. At tamang haras lang dito sa parehas na teams natin. Stop it. Definitely will not connect. Medyo malayo sa katotohanan. At nakikita nyo ang laning ng pares na teams natin dito. 2-1-2. Parang pub game lang, mga chong. Ang laning ng pares na team natin. So we can expect na pares na core dito na position 1 eh makakaroon ng farm. In fact, 31 last hits for Ramses. Matumbaman is 24. So hindi ganun kaganda. 10 last hits kalamangan dito ng Terrorblade. So that's actually a lot. The start of the game. Hindi na masama. Hindi na masama. Si Ravage. Ano ang pinag-uusapan niyo dyan? Bakit? Ano yan? Red Bull. Nako. Dati naalala ko, yan ang aking go-to energy drink, ang Red Bull. Ayoko nung nasa, ayoko nung nasa can kasi mahal. Mahal siya. Binibili ko dun yung nasa, yung 3 pack na may, mura. Ano yun? Yung maliit. Yun. Tapos hindi pa carbonated masyado yun. So, mas Gucci para sa akin. Anyways, let's go back to the game right now. So, hindi na pinagbabala Roger. TP in, pero napuspatan ni Mind Control. So, this will not push through. Sayang, naspatan dito si Roger. So, wasted TP coming out from the Sand King. Samantala sa top. Sa rotation din mula kay GH. Kita mo, almost pares na teams. Mini-mirror yung ginagawa ng isa't isa. Nung nag-rotate si Sand King sa baba, nag-rotate din sa top si Oracle to help. But ito na. Ito na ang importante. Just look at this. Talagang alam din pare sa teams yung galawan ng isa't isa. Nung may rotation sa mid, meron na recounter dito mula kay GH and the stomp will connect on the Sand King. May toss dito kay Miracle. Nag-pop yung kanyang cold feed dito. Roger dito na dodge. Sand King. Oh no! Sunstrike din naman siya dito. Miracle will get that one. Grabe ang mastery talaga ni Miracle with the Invoker. Sunstrike connecting on the Sand King. Sabihin na natin hindi pa gano'ng kataas ang kanyang net worth because yung last hit sa mababa, but because of that kill, ang taas ng maganda-ganda ang naibibigay dito para kay Invoker. Tiny is actually having a great time sa mid nonetheless. It's level 7 na siya, 47 last hits as compared to 37. Meron din siyang 16 denies. Hindi na masama para dito sa Tiny na may threads na ngayon sa coming out from the mid lane. Anong next tournament kasali ng TNC? Oh man, I don't know kung GSC yata. I think yeah, probably GSC. Yeah. Mumabawi daw from yesterday's 27-0. O nga, let's... Pwede ba yung pa-network, Rekti? Ayaw. Ay na, o diba? Kita mo, si Direk hindi man lang pinindot. Isipin mo yun, inisip lang niya na mag-network na, binago na ng mismong Dota. Pinamayaman is the Terrorblade because of the last hits na meron siya. Second place is that Tiny. And I think Invoker will be the next in line. Heto na. Team Liquid, they have the Dragonite ultimate. Samantala sa top, ginagawa nila dito si GH. But GH does have the stomp. Slow down siya dito. Roger's still trying to run and chase GH. Pero si GH meron siyang boots. May Trackle boots nga nito Sand King. At wala na siyang pakialam dun. Actually, gagamitin nito Ancestor Spirit to spot out any rotations. But that will be all. And na-force natin na sa lane yun Elder Titan. So, Gucci pa rin. Gucci pa rin. Siyempre, Matic Liquid tayo dyan May Lycan Matic na yan. O, diba? Panalo yung Lycan kanina sa VGJ Thunder. Let's see kung mananalo ang Lycan dito. It's, sabihin na natin sobrang hirap mag-bet against. It's very hard to bet against the
Lycan Matumbaman. Matumbaman Lycan, I mean. Tapos meron pang Miracle Invoker. So dalawang signature heroes kasi dito ng Team Liquid nakuha nila. Very hard to argue with that one. Matumbaman dito, kinasana kanya ang ultimate. Hinahabol dito ang nice stomp connection dito. Meron sila setup 9. Pasha Doom, may howl na rin na ginamit dito. Touch pa niya yung Barrow Strike doon. And actually, hindi na magpupursue dito ang Team Liquid. Dahil dito na si Tiny Avalanche Toss combination, but the Fates Edict will stop the magic damage. And GH, naku po, buhay na buhay. Protektado ni Uncle Kuroki. At while that's happening, nakakuha na ng Midas dito si Invoker na pangalawa in terms of the network chart. Napakagandang flash mula sa Team Liquid. Sabihin natin walang namatay pero pares na teams nagpakita ng malupit na galawan. Ano ba yan? Walang aeroplano. Mukhang tapos na yata ang panahon ng aeroplano. Mukhang it's like on time. When push goes to shove, mukhang pares sa teams. Nagpapakita ng mga may mga iba't ibang teams nagpapakita ng iba't ibang pick. Ganoon naman lagi pag tournament Sabihin na natin meron talagang top pick meta hero. Pero sa pagdating na sa mga quarterfinals, sa mga grand finals, doon na lumalabas yung mga hidden jutsu ng mga mga teams na kasali. Like for example, Lycan by VCJ Thunder. Kitang-kita niyo naman. Comes sa Ramses na may double damage rune, meron siyang metamorphosis. So, kita mo naman yung damage output nila dito sa Torre. And just look at the timing talaga ni Ramses. If you really appreciate yung Virtus Pro this time, alam nila na may meta, alam nila na may wagon o yung siege creep. So, ito yung timing nila ng pag-push din talaga. Pinipirep up nila yung pag-push around that wagon. And just look at raw damage. Wala pang little to no commitment pa yan mula sa Virtus Pro. Pero dahil mas maganda lang yung timing, ang taas ng damage output nila doon sa may Torre. Objective sa Torre. Able to get that. Nice stomp connection dito. Sunstrike to set up. Patay si Ramses with the help of the Dragon's Breath. And I mean the Breathe Fire na set up yung Sunstrike na yun at yun ang hindi pwedeng tulugan ng Virtus Pro this time. At ito, Microtoll stun connection onto Kaka. Meron na lang cold feed dito na kinasa sa kanya as well as the Sun and Sand King will survive for a while. GH, meron pa siyang Ancestor Spirit dito. Mukhang naghahanap siya but medyo malayo na dito si Sand King and meron siyang pretty far. And naspa na dito si GH Ancestral Spirit. Mukhang hindi abot dito kay Roger. Roger running away. GH naman. Nataman pa yata siya dito. He has to be careful. Pero hindi. Meron na siyang Tranquil Boots. And he will survive. And buhayan pa rin sa teams natin dito. Only Ramses dropping sa may bottom lane. 5-0 for Team Liquid. Wow. Napaka-interesting dito. Ang ganda ng synergy nga naman ng Team Liquid. As Microtoll is pushing down the bottom lane, meron siyang Dragon Form, Airdrill Dragon Form. So mag-push siya, pero sabi dito, nakapon, alam na namin yan. There's an Avalanche Toss, there's the Stun, there's the Infernal Blade, at patay kay no one. Madedinay pa yata ni Solo dito yung Torres sa may bottom lane. A little bit of misplay coming out mula dito kay Dragon Knight. And this will give, by the way, ang Blink Dagger sa Tiny na okay. So pinaplano nila tayo yung mid lane. There is that ultimate pero may blink out mula kay no one. So wala silang mahabol dito. Napag-delay pa siya ng Torre doon using that 3 grab. At napakalupit naman ni no one dito. Nautakan niya yung dalawang miyembro ng Team Liquid at walang nakukuha ang Team Liquid doon sa engagement na yun. Roger, spotting out. Yung bounty rune will not get anything at magbaback na lang siya dito. Tranquil Bots really helping a lot itong Sand King na mag-survive and maneuver around the map with more mobility. Gayun pa man, 5-1 in favor of Team Liquid. Pero yung net worth lead, makikita nyo, a little bit just skewed dito sa Virtus Pro side. So, sabihin natin, yes, nakakuha ng kills ang Team Liquid. Pero yung farm, and nandun para sa Virtus Pro, look at this cold snap and Chaos Meteor. Not a chance. Not a chance. Samantala sa mid lane, there's the Avalanche Toss combination kay Matumaman is dead. So, dalawang carry po ang napatumba sa parehas na teams. Grabe talaga to. Talagang palitan lang ng suntok ng dalawang teams na to Let's see how much they are. No, grabe naman yun. No one with the blink and toss. Samantala, Ancient Operation Ultimate patay si Kuroki. That ward spotting out yung Oracle na yun. At syempre, no hesitation mula kay no one. Blink, toss sa kakampi. At nakakuha sila na patlong kill nila dito sa mapa. Napaganda ng tunggalian ng ating pala sa teams mga chong. Balitan lang. Ito na. 6-3 ang ating score. Matumbaman. Naku po, naspatan siya ni no one dito.
And I think hintayin lang niya matapos yung Howl. Because Howl gives you additional HP, mga chong. Kakamitin lang niya to. At plenty of time pa with the Invis rune. Pwede pa siyang tulungan dito ni Sand King, ni Roger. Yun na kayo mangyari. There's the initial stun. Comes the Blinkin. Avalanche Toss. May epicenter pang kasama dito. And matumba man. Napatumba na naman. Virtus Pro. 1,000 ang kanilang kalamangan this time. Wow. In fairness, Team of Virtus Pro doing great this time despite trailing in kills. Mukhang babawi sa dito. Agad dito sa Dragon Knight. Walang hesitation. Infernal Blade pero may false promise dito coming out from Kuroki. And it might be enough para iligtas dito yung Dragon Knight. May toss na rin dito on Kuroki. May additional damage at sa burst down pa rin nila dito si Dragon Knight. Pinagsama pa. Sabi niya, pares kayo mamatay dun. What a nice rotation from Virtus Pro. Slowly pulling away this game. 6-6 na ating score. At dahil may Metamorphosis pa dito, makakapag-push pa si Ramsey sa taas. Yun na kayo mangyayari. All the while that's happening, Pasha will actually smoke up with Solo and No One. Naspatan nila dito si Matumba man. Pwedeng blinkan dito ni No One. Yung naka-soling dito. There's the blink. And there's the avalanche. There's the toss. There's the agent operation ultimate. Walang gising, mga chong. Borado ang ating Lycan. Hindi man lang pinagamit ng kahit ano, mga chong. Ganong kalupit. Pinapakita dito ng Virtus Pro. 7-6 ang ating score. 3,000 net worth lead. And if you can see, eto talaga ang plano ng Virtus Pro. Alam nila na kapag dating ng after ng laning stage, ng mid game, ang ginagawa ng Lycan is farm, tapos get the objective. So, yung farm na part, chine-check na nila. Nakita nyo naman yung wards dito ng Virtus Pro. Isa doon malapit sa hard camp doon sa may kaliwa ng Radiant ng Dire Jungle at isa doon sa may Triangle para pigilan yung pag-response ng camp as well as spot some rotation. So, very well played from Virtus Pro. Alam nila yung plano kung paano makipag-deal with the Lycan. And to be honest, as a Lycan player myself, ayoko yung pag nagja-jungle ako, bigla na lang akong na-burst na ng mga gano'n. That is actually devastating for Lycan kasi gusto mo makakuha ng farm and then transition and taking objectives. Kasi hindi naman every day, all the time, nagtitake ng objectives kasi nauubos din yung mga yan. Ang ginagawa mo is farm muna at certain points. And then if you find opening, dun ka na kukuha ng mga objectives. Dito na ako po. Oh. Tama. Let's go. Let's go from 0-5. Ngayon ay 7-6 na. Miracle actually dadaanan ng hovering na. Oh, this is actually... Oh, very nice initiation onto Ramses. Meron ditong stop na rin na connection. Patay agad yung Terror Blade. Pero si Lycan din. So, 1-for-1 trade na napakabilis dito. Earth Splitter. Hindi tatama sa kahit sino. Mind Control. Intropol dito. Naiiwan na kanyang team. Samantala si Kuroki din. Mukhang mapapatay dito ni Doom with the Infernal Blade. Mind Control standing his job. There's the toss. Nakapag-blink out siya. Napatay nila dito si Kuroki. Blink out, TP out. Avalanche will not be there. So, 2-for-1 na naging trade-off. But that will still favor Virtus Pro. At ang napaganda lang ang buhay dun sa clash niya is just a miracle on that Invoker na nakakuha ng Sunstrike na last hit. Despite Team Liquid having that great initiation, sila pa rin yung medyo napatumad doon. At least they did take down yung Terror Blade. Pero ang talaga nagtitrail na dito is Matumba man. Nako, it's not good for the Lycan, mga chong. Malungkot. Oh. Was that AA ult? Tumama. Oh, nakita nyo na dito. Yung Dragon Knight. That is just some pop damage onto DK na meron parang ultimate. I think the last few seconds of his ultimate. Natira. Indeed, it was. So, 9-7 score. 5k net worth lead for Virtus Pro. Slowly pulling away from this game dahil dun sa kanilang mga rotations. At nakita na naman si Matumba man. At nakuha pa rin yung No One dito. There's the toss, there's the avalanche, there's the metamorphosis. No chance para sa Matumba man para mag-survive doon. At naku po, slowly, mga chong, nagiging support na yung Matumba man Lycan. Joke lang yun. Sunstrike hindi tatama dito. Just on the ground. Napakita nila Cold Feet. Sand King ultimate. There is the false promise. Ginamit kay Mind Control. But because of the amount of damage na meron siya dito, it might not be enough, mga chong. Kuroki trying to run away. Hindi mabubuhay. Mabubuhay ba? Buhay si Mind Control. Yeah. Fate's Edict really helps a lot dun sa mga ganong moments. Kasi pag na Fate's Edict ka, wala kang matitake na magic damage. And then pwede ka gamit na Purifying Flames, which actually is a lot of heal to start. And syempre, dahil may Metamorphosis, easy push para dito kay Ramses. At saktong-sakto, tower down after the Metamorphosis duration. So, Virtus Pro
ang ganda na kanilang mga rotation talaga. Nakikita natin, there is ang Shadow Blade. No one. Sobrang daming initiations dito. Sabihin mo natin utility build. Oh, ina naman. Invoker niya kanyang inuna dito. Pero dito si DK. Merong stun connection dito. May rapid sila sa shrine. Miracle maabot pa niya. Naku po, na-deny siya dito. There is that 2 para sa Oracle. Talo walang false promise. At least, na-deny nila si Miracle. Pero patay na dito. Si Dragon ay samantala si Matumama dito. Inaabot si Roger. Wala siyang detection so far. Actually, may dust shard dito. Actually, that was used by the Sand King. So, 1-4-3-4-2 train. Nakahanap pa sila dito ng Elder Titan Avatos. It is enough. Godlike and double kill para kay No One. And ang tanging natira dito is the Lycan. Ang consolation prize dito para sa Team Liquid is nakakuha ng kill si Lycan at hindi namatay si Miracle sa hands ng Virtus Pro. Actually, dinay siya ni Kuroki. At ang pinaka, sabihin natin hindi lang magandang bagay doon sa nangyari na yon is dalawang supports lang napatay ng Team Liquid. So, hindi masyado mataas yung value na nakuha nila out of that trade. Yeah, tama ka, Judge Fran. Si No One on point lahat ng rotations niya. Sabi natin yes, you can see na Penjo utility build siya with the Blink and the Dagger. Blink Dagger and the Shadow Blade. Pero, taas pa rin ang damage output niya. In fact, siya yung pinakamayaman dito sa ating mong laro. With all those rotations, nakita mo, sobrang effective ni No One. At wala siyang hesitation sa mga initiations. He's always around his team whenever he tries to gank. At nakakuha agad sila ng mga burst down on many heroes. 14-9 score. Anong plano para sa Team Liquid? Mukhang nag-crumble sila sa pressure na binibigay ng Virtus Pro. Very interesting. VP. May pag-asa pa ba Liquid at this point? I think naka-invoker talaga ang bola dito. Kasi in terms of scaling, alam natin na Terrorblade yung mas maganda, mas scaling na core, okay? I'm not saying na talagang late game na carry si Terrorblade per se, pero in terms of scaling, mas mataas siya. Kasi si Lycan, sobrang dependent ni Lycan sa pag-take ng objectives and pag-take ng kills sa support para maging top of net worth. Kasi hindi siya talaga flash farmer per se. Hindi siya tulad ng Terrorblade na mabilis umatake, mababata yung creep wave na mas mabilis. Lycan is more dependent sa pag-take ng towers and pagpatay ng mga tao. And hindi niya na yun nagagawa this game. In fact, 2 tower pa lang napapatumba dito ng Team Liquid 22 minutes in. Samantala, ang Virtus Pro nakaka-5 na. So 1, 2, 3, 4, 4 na. I mean, 5 pala, 5. Tama, 5 kasi nakuha yung tier 2. And now they're transitioning to the tier 3 tower. Medyo matagal-tagal pa yung duration dito ng Metamorphosis. So, madami-daming damage pa yung kanilang pwedeng makuha. Top lane being pushed by Miracle using the Forged Spirits, I believe. And it seems like yun na muna dito. Resulta para sa Virtus Pro. Hindi na nila i-pwersa ang issue. Lycan in Homan's Land. Kailangan niya mag-ingat. Pero, highly unlikely na mas potential dito. So yeah, to answer your question, may pag-asa pa man Team Liquid? Of course, yes. Pero sobrang baba, I would say. Kasi yung Terrorblade, problema na siya ngayon. Dahil mas magaling siya mag-scale sa Lycan. Lycan kasi, ang bilis niya mag-fall off. Sabihin na nating malakas pa rin siya ng team fight, ng man fighting sa bandang late game kung makakuha siya ng supports, kung matatarget niya yung supports. Pero kung 1v1 ang labanan, mahirapan siya. There is no one. Ito na initiation dito, Avalanche. Tinamaan ng false ng Ancient Apparition Ultimate, pero nag-false promise lang siya. Sunstrike, mapapatay at madedelete ang Ancient Apparition. Matumba man dito with the false promise. Wants to go on no one. Merong fortunes and kinasa dito. But the epicenter, Roger, tinamaan dito si Kuroki. Medyo hindi siya makakapatay dito. Medyo overstepping dito mula kay Roger. And makakapatay na naman dito si Miracle. Double kill para sa kanya. Very less that mga sa Team Liquid. Ayan naman ang sikreto para sa Team Liquid. Dahil sa kalamangan na meron ng Virtus Pro, meron tayong tinatawag na rubber band mechanic kung saan ang mas mataas na net worth ay magbibigay ng mas maraming bounty. So, isipin nyo na lang. Kung meron kayong hinahunting na criminal sa old ages, di ba may mga nagba-bounty hunters na tawag. Pag mas malala yung criminal or mas malala yung pirata, mas mataas yung patong niya sa ulo. Parang ganun yung sa Dota. Kapag mas maraming napapatay, mas mataas na net worth yung kalaban na napatay mo, mas malaki yung reward na makukuha mo. Okay.
ikumpara mo yan sa kung kunwari nakapatay ka ng isang kunwari isa kang businessman, tapos nakapatay ka ng isang magnanakaw sa sidewalk. Parang ganun. Nakahuli ka pa. Hindi naman patay. Huwag naman patay. Nakahuli ka. So, dahil mas malakas yung net worth mo, mas konti yung makukuha mo sa paghuli dun sa magnanakaw na yun. Parang ganun lang yan. So, with more power comes more responsibility. Parang ganun lang. Mas mataas yung net worth ng kalaban mo, mas mataas yung makukuha mo. So, if you see yung net worth dito ni Miracle, siya yung top, diba? Kapag pinatay siya, for example, ng isang Ancient Apparition, ng isang ulti, sobrang taas na makukuha ng Ancient Apparition. Kasi baba na net worth niya. Like 1.6k lang siya ngayon. 14k yung Invoker. Ganun kalayo. Okay? Pero pag si Invoker, napatay niya si Ancient Apparition, mababa lang. Mababa lang makukuha niya. Kasi mababa lang yung net worth. Parang ganun. Parehas na kill, pero in terms of value, mas lugi si Invoker, mas mataas mga 1AA. That's the rubber band mechanic. So, all I'm trying to say is, dahil meron ng lead ngayon yung Virtus Pro na mataas, na malaki, as compared to Team Liquid, kapag nag-overextend sila, like what they did last time, ang laki na nakukuha ng Team Liquid. Yun na yung catch-up potential nila. Yun na yung comeback mechanic na meron ang Team Liquid against the Virtus Pro. Yan. Ito na. And ako si Ravage. Ako nga pala si Ravage. At ito ang clash ko. Hindi naman. Oo. Ito, nagpupush na ang Team Liquid sa may bottom lane. Pasha Blixen forward. Tumaga dito kay Miracle. Walang hesitation. Pero syempre, may False Promise and Fate's Edict. May Fortress End na rin gamit dito. The Stomp, it will not connect on anyone. Earth Splitter na itong ginamit. Pasha may BKB pero winahampas lang siya dito. Namamatumaman like. And tapos na yung False Promise pero may doom pa rin. At patay doon si Invoker. Samantala na ako silang trade dito kay Pasha. Toss dito kay Ramses. O tumatumba man. Inabol dito. Meron pa yung wala pa siya actually metamorphosis dito. Tinahampas na lang siya. Matumaman will get out. Yun na lang yun. Miracle ang nakuha dito ng Virtus Pro. At malaki-laki yung bounty na yun, mga chong. That's actually devastating for Team Liquid. Mukhang kailangan nila dito mag-commit ng buyback kasi may metamorphosis na inawan ko. Okay na ako po nauli ni Roger. At siya ay mapapatumba dito. Unfortunately, meron... wala kayong mind control dito. Stomp to follow na rin pero walang Sunstrike. Just like last time na ginawa nila dito kay Terror Blade at Torre in trouble with a double damage 3 grab dito. Wala, you know what? Napakasakit mga chong. Ang damage inowan dito onto that barracks. Ang tala pinapwersa dito. Stop, hindi tatama. Respawn mula kay Invoker. No one, naghahanap ng puno. Kukuha ng puno dito. Hapas, Sunstrike. Hindi tumama dito kay Ancient Apparition. Medyo nasaya. No one with the double damage. Trying to still lean forward dito. Nauli niya yung tornado dito with the EMP. With the Ghost Walk na rin. Stop the connecta sa dalawa. There's the Chaos Meteor dito. Wala nga lang Deafening Blast. Din naman ang AA ultimate dito si Miracle. Samantala Ramses, meron siyang BKB. Makakuha siya ng isang kill dito. Actually, it's No One getting the last hit. Medyo in trouble si No One. Pero makuha din siya dito. Purifying Flames. Natulungan yata si No One dito. Mind control na ako po. Hindi niya mahahabol. Patay na naman si Matumaman. Na slow si Miracle. Samantala pa siya with the Scorched Earth. Meron BKB. Infernal Blade out to Mind Control. Ang sakit, ang damage siya. And Mind Control will fall. Napa-BKB siya. Dahil mo siya BKB, wala siyang buyback. This is really bad para sa Team Liquid. Barracks in trouble. 9 pa siya. Mahit lang dito. Just look at the spacing. Lagi nilang pinipigilan matamaan yung stomp because of their movements. No one dito na invisibility. Pero syempre makikita siya mas pata na Necrobooks. At No One and Ramses, trabaho lang. Tamang trabaho lang. Actually, magbabak sila dito. They felt like patapos na yung metamorphosis. Wala na silang firepower. They don't have the BKBs anymore. And wala na silang masyadong buhay. Virtus Pro, nakakuha sila ng barracks doon. And that's all they needed. Nakapakalupit. Ayos ba yung mga Joe? Grabe, gandang panalo nun para sa Virtus Pro. Ang dami nilang nakuha out of that. With 14,000 net worth lead now. Looking to close out the game. Feeling ko maghihintay na lang sila ulit ng metamorphosis at BKB. Tapos rock and roll to the world na naman. Parang nawala yung comeback Israel. Mukhang wala nga. Ayos ba yung mga chong? Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating podcast. Ngayon ang nag-inspire sa atin na mag-stay. Uy, wait lang daw. Naglalag lang daw. XD. So, I don't know. Siguro pa 5-5 na lang pa Lodis Warley. Pwede ba natin para na tayong mga points of discussion. South Korea sa No One. Sobrang ganda against the physical damage ng Lycan.
Siyempre. May mga BKBs na rin kay Pasha, kay Ramsey, so hindi sila masyadong takot sa Invoker at this point. At I think mataas pa rin yung duration ng mga BKB nila, so talagang makokontrol nila dito yung damage potential coming out of that Invoker. Samantala, Invoker naman, meron lang siyang Blink, Aghanim Scepter, Midas, Boots of Travel. Gusto niya rin mag-split push dito kaso hindi siya nahahayaan na ng VP. Samantala, just the Necrobox dito si Matumbaman. Wala pa siyang ibang item. Hindi nga siya kumuha dito ng Helm of Dominator. So, wala talaga siya masyadong item dito. 4 staff lang din kay GH. Si Mind Control pa yung mas may farm dito. And wow. Rare to see ang Matumbaman like na control like this. Tatamaan pa siya ng AA ultimate dito. Ice Blast. Napakasama na nangyayari para kay Matumbaman. But, sige, what is the answer for Team Liquid? I think pwede nun sila mag-smoke din. Find some pickoffs. I-abuse yung fact na maybe wala pa Metamorphosis available for the Terror Blade. 10-0 and 3! Grabe pala dito si ano. No one is godlike. Figuratively and literally. Ayos ba yun? Oh, tapos na ba yung cast ni Boss Lon ni Kuya? Nag-cast po sila kanina. Let's see. 19-13 ang ating score. And kung alam nyo na yung resulta, huwag nyo bang spoil. Ancient Apparition. Tinamaan nyo ng Ice Blast dito si GH. Howl ay ginamit na rin ni Matumbaman. Just to give some damage sa mga minions niya dito. At para makapag-split po siya. At I think babalik na lang dito sila sa kanilang base. Prepare for the storm dahil may possibility na mag-push na ang Virtus Pro, especially because of the fact na patapos na yata yung cooldown ng Metamorphosis. Miracle is here to defend pero layo pa niya sa katotohanan. I think he wants to go for the Linkens para meron siyang additional layer of defense against yung against the Doom. Yan ang kailangan bantayan din eh. Yung Doom na potentially tatamaan din siya. Terror Blade. Scuddy ang kanya next item. More tankiness para hindi rin siya immediately burst down. And syempre, makapag-slow down siya ng mga kalaban dito. Kahit pa sabihin mo hindi yung mas slow si Matumbaman, at least you can kite yung DK. Oops, AA ult. Ito mo naman kung gaano ka-disruptive dito yung Ancient Apparition ni Solo. Tamang-tamang ano lang. Lagi lang siyang tumadama. Phew. 19-30. 15,000 ang kailangan dito ng Virtus Pro. And tutulak na nila yung bottom lane para maubos na yung mga outer towers ng Team Liquid. At ang ganda rin na kanilang timing dito with the double siege creep na lumalabas kapag 30 minutes na. And dahil 31 minutes, syempre took a minute para bumanda dito sa baba ang creeps. At dahil meron silang double wagon dito mga chong, this is gonna be an easy barracks take if they will abuse it. Pero mukhang magdedepensa dito ang Team Liquid. Hayaan ang Virtus Pro. Try na lang kanilang target just to make sure na wala rin mga wrap-arounds, shenanigans na pwedeng mangyari para sa Team Liquid. And syempre, additional gold sa kanila, additional map control. So ito na, Team Liquid sabi nila, let's smoke up. Saan sila pupunta? That's the big question. Gusto ba nilang Roshan? Pero wala pang Roshan eh. Medyo matagal-tagal pa. Kakakuha lang din ng Roshan dito eh. Ito na. Gagawa sila dito na pop na yung smoke. Ramses is here. They know. Meron na Necrobox dito na ginamit para malaman mayroon silang match. At nakita nila dito si Noah. This might be the first step. Pero nakapag-BKB siya because of the status. He's a nice pass siya dito with the Doom on to that Invoker. Na-mute na rin dito. And Kuroki will fall kahit nakapag-false promise na siya. Meron ng Elder Titan ultimate dito pero tinangkilang ng dalawang tanke mga chon. Just like that, no one still chasing Miracle. Miracle is down. Wala siyang buyback. Mind control naman dito. Mukhang mapapatay na rin na slowdown ni Scuddy. Stop will connect on to 2. So mind control might be able to survive pero binato siya ng puno dito. Hindi na nga natatama dahil nakapag-blink out siya. Tapos slowdown dito ng Necrobox. But that will be all. Walang buyback dito si Miracle for a minute. At hindi na makapag-depensa dito ang Team Liquid. I believe nandito na. Unti-unti na uma-advance ang mga heroes ng Virtus Pro. Nako po. Napakaganda. I mean, no hesitation talaga yung Virtus Pro. Feeling ko yun yung kanilang napaganda dito sa kanilang lineup. Kasi kung compare mo siya sa other teams like
Evil Geniuses kahapon or even TNC, wala sila ng mga instant initiations na talagang panggulatan. Virtus Pro, sobrang dami nilang ganun. Actually, they have 3. Tiny, Sand King, Doom, blink in with an intent to kill at nakakapatay din sila agad. Ganon kalupit yung mga initiations dito ng Virtus Pro. And now, meron ng Shadow Blade again, prep top matumbo. Oh no! Naku po, ito na naman, no hesitations. Once again, toss into Avalanche, into AA ult. Walang kakaba-kaba ang Virtus Pro. Kinuha pa yung Necrobox. Oh, man. From bad to worse, from worse to even worse. Di ko na alam ang mas malala pa sa worse. Mas malala pa sa worse. Ayos ba yun? Ang nangyayari dito para sa Team Liquid. Super interesting. Ito na. 22 to 14. 20,000 net worth lead for Virtus Pro. Nagpa-push na sila. Ito no. Kaya dyan mga pinag-uusapan nyo, porke ba medyo sure win ng Virtus Pro, di na kayo interested sa laro, mas interested pa kayo dyan sa mga... Ang mas malala sa worst ay worst. Tama naman. Worst. Mas malala pa sa worst. Napakahirap po. Virtus Pro, hindi nila ibibigay ang kanilang lead, no? Hindi nila itatapon. I like the discipline. Parang ano no? Aggressive sila, pero disiplinado. If that makes sense, mga chong. Bihira yung mga ganun teams, ha? Virtus Pro is, I guess, yung kanilang kit din talaga. Aggressive sila, action Jackson sila, pero hindi sila... Para maingat sila. Kumbaga, may protection bago umaksyon si Jackson. Ayos ba yun? Ayos ba yung okay? Ayos yung okay. Okay lang yan. Sige, bahala kayo mag-usap dyan. So, mukhang masaya namang, mukhang nagkakaroon naman kayo ng healthy discussions. As long as hindi kayo nagkakanseran, okay lang yan, mga chong. Hay, nako, eto na. Nag-group up na. Okay, malapit na to actually. Yung, hindi natin nakikita, pero malapit na yung Aegis. Alam ko kasi yung kung nakikita nyo yung, di ba, apat na siya. Parang apat na hand. Apat. Di ba kasi sa orasan, yung parang orasan din yung bilog na yun So, parang isang half circle, nakikita nyo, di ba, may mag-wait. Isang minuto yun ang alam ko. Tapos, ang Roshan kasi, it responds every 8 plus X minutes. Okay? Pag napatay siya, meron siyang 8 plus X minutes na respawn time. 8 minutes, solid yon. Tapos yung X is a random number between 0 seconds to 3 minutes. Ayos ba yun? So, pinakamabilis na respawn time ng Roshan is 8 minutes, malinis. Ang pinaka matagal is 11 minutes. Ayun. So, random between that. Ganun yun. Let's go. May Aegis, may Cheese, may Refresher Shard. Ang Virtus Pro. Kanina yung Refresher Shard direct. Wait, direct. Hindi kita yun dyan. Pero wait lang, parang ito. May Cataclysm na ginamit dito. Actually, napatay nila sa Ancient Apparition siya. Swiggle na Spell. Si Miracle sa kita na lahat. Wala siyang buyback dito. Kaya pag-big siya patay siya. There's Earth Splitter. Will take out one. That's a Sand King down. Pero na-doom na dito si Dragon Knight. Napagbigay siya pero walang effect yun. There's a False Promise. Ginamit ni Kuroki sa kanyang sarili. Pero na-cancel yung kanyang TP. So, likely, he will form matumbaman trying to get anyone dun sa backlines. Kuroki finally ay mapapatumba. Si Matumbaman dito, wala na siyang like an ultimate form. So, kailangan niya tumakbo. No one. Nakita niya si Mind Control. Grabe naman yun. Max range Avalanche dito to chase down Mind Control. Pero sabi dito ng Virtus Pro, sige, dyan kayo sa labas ng base nyo. Hindi nyo madedepensaan yung base nyo. Ito naman si Matumbaman. Cold Feet will proc after the buyback from Solo. Solo takes that one. Napatay niya na naman si Matumbaman. And GG has been called. 24,000 net worth lead for VP. And sobrang textbook domination from Virtus Pro. For me, ang definite na MVP ay si No One. Ay, dahil pala sabi ko ay si Tiny. Para rhyme pa rin. Tama ba yan? Ang galing ng Tiny ni No One, mga chong. Malapit. Huh.